Bula FM number 2 NSR. Bula FM number 2 NSR. Ni sambulo binaka sai ko yongona Vakaleleka ni no dituktuk ko nambonge dendai. Kuneni todo tiko na vika Vakaleleka ni nonda bunua di manda ni sono mbolo step tok na loma ni 5 na mbaki sauti. Varita ko Arif Ali na kobane ni mbangi ni matintu ni todo tiko na sanga ni matintu ni kena buluti na rabon rubo na tumbu ni vanturin bisnis ya nonda bunua. Kayo Ali ni may valengay sar ng bulo Vakaleleka ni matintu na rebreb ni mati sa na COVID-19. Maruta ko Prime Minister Boreng ang banyak marama na bingkar rabinaka sabay daroti ko ng bangi ni matintu ang ngaununggo. Sa ining doba ta kini tukutukar baritakan ni bagandindin na tal-tal kang betektiko ni kisi ni kudu. Ang betektiko ay sakit tulabu ang baki basang vulkano nawana dali kudu kay nandona dala ni vivaka saura rataki. Kila kasamtaki no tulabu ni kudu betolu na nonalin luto. Doa ang baki rusang vulkarua, doa ang baki rusang vulkadiwa. Ken ketolu ang baki tolu sang vulkarua sino ang baki ronondolutin kawalo. Nono bosti ko ang matibili wali ni ko bagdalo tulabu na dala ang betagi kina. Kaya ni bogaidor na pimasulaki na loma ni vali luto kasi ang nimbaw kuduwe ang dobi ira ng ngonelewa na tuman na rungo ni kisiyongo na singa ni mataka. Doon ay tabimbimbi arbag dolatikin ang daw kakamuraki na retio pambiyan na ken na kamuraki so ni tuktuk ni biba kan do batatakin ang nonda benua. Ang gwen do na vuna ay taltakin na nadagdaga bagan daw ni kakamuraki o Shami Lochen na loma ni tulsang abul kalima na yung baki sa uti. Nadagdaga sa bagan daw Lochen bagabuan na may soliwa doon metali na matani ko may buwan na presidente ni nonda benua. Maligom po kino andalay sa balabo doon na metal ni kuwa nabukun ni nono daw nadagdag na rotalib na luni bunwa na taunda ko ni vikor ni dagdaka. May tebutek may moniti kinasig ni kuwa Sivian ni doon ang raw na luni bunwa sa may goma na metal may buwan na presidente kana maiki Minnesota na luni bunwa meron goma na metal na vida na singa sa kotongo matanda. Kina itugtug ko gito na timi ni Soko ni Rewa matay ni timi masabangan di atakan na noni damdambe kina bata-bata ni semifinal na buo ni sotsota ni Coach IDC. Ang goy sa almo ito kung may ibang dabor na timi ni sino na kay 5-2 na ANZ Stadium. Barita ko Marika Rondo nandan bibag tapulid ni timi nirsakilan di baga tunador buo na kamen matantaki na semifinal na buo idurti ko ni Singapore Ruay na ANZ Stadium na Korlebong Kusuba. May daw kiri na Vakaleleka ni no ditugtuko na kini kuri ko ni raw ni Gerngova ng Bula FM kina Radio Fiji 1 ni Vakaleleka pinaka. Hi, I'm Tina. I'm from Lotoka. I only listen to Gold FM. Gold FM, only the classic hits. Hello, Naka. My name is Kelly Yawa. I love listening to Gold FM, only the classic hits. Bula, I'm Lucky. I love listening to Gold FM here in Gold Town. Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.